Matapos ang tagumpay na pag-clear ni yen ng dungeon na Wolf Forest ay binubuksan ng yun ang portal para sa kanya para makalabas ng ito mula roon. Nagsisimula ngayong kuminang maliwanag ang dungeon gate na napapansin ng lahat ng mga naruroon. Iniisip nila na sa wakas ay lalabas na ngayon ang nagawang makatapos sa dungeon na nalaman nila mula sa notification mula sa system at dapat na ang lalabas ngayon ay ang SSS tier na pro team. Sabik na sabik pa ang mga sal abas ngunit nang bumukas na ngayon ng gate at may lumalabas ay mag-isa lamang ni Linye na nagpapakita sa kanila. Sa nangyaring ito ay nagtataka na lang ang lahat ng mga profesional na naruroon kung bakit si Linye lamang ang lumalabas. Nagtataka naman si Linye kung bakit napakarami ng tao sa labas at hindi na lang nakakaimik dahil dito. Hindi rin naman siya pinapansin ng mga ito at ibinabaling muli ang tingin sa dungeon gate habang inaabangan ang mga bida na lalabas. Iniisip nila na baka inayos pa ng pro team ang mga bagay sa loob ng dungeon kaya natatagalan ang mga ito. Hindi makapaghintay ang mga manunood kung ano ang maaaring makuha sa loob ng dungeon na ito at kung gaano kaganda ang mga hidden reward na ibinigay sa nakagawang kumpletuhin ito. Habang walang pakialam ang lahat ng mga naruroon ay lumalapit ngayon kaagad si Sumumo kay Lin na maligalib na tinatanong ito kung siya ba ang nakagawang mag-clear nito at hindi na dapat niya ito itago mula kay Sumumo. Sinawang suway na naririnig ang usapan nilang dalawa ni Lin ay nakikisingit na lang at sinasabihan si Sumumo na hindi sila makapaniwala ng inaakala ni Sumumo na ang tal ito na nasa harapan nila ang nakagawa nito at mukhang mataas masyado ang tingin ni Sumumo kay Lin Ipinapaalala pa ng lalaking ito na kagaya ng kanyang naaalala ay pumasok lamang si Lin Ye ng mag-isa kaya naman papaano niya magagawang tapusin ang dungeon na yun at wala rin naman itong dala paglabas niya. Dahil sa mga sinasabi ni Wang Sui at ng mga aso nito na nagsisimulang tawanan si Lin Ye, ay nilalabas ngayon ito ang dagger na nakuha niya mula sa loob ng dungeon bilang karagdagang reward sa pag-clear niya ng SSS rating. Matapos na ilabas ang dagger ay tinatanong niya ngayon ang lahat ng mga naruroon kung may mga kaibigan ba na gustong lumipat sa pagiging isang assassin class dahil may iniaalok si Linye na isang armas na may napakagandang kalidad. Tinatanong niya ngayon ang lahat ng mga bagong profesional doon kung may interesado ba sa kanyang alok. Napipigilan na lang sa kanilang pagtahul si Wang Sui at ang mga aso nito habang kaagad namang nakikilala ng mga profesional na naruroon na ang hawak ni Lin Ye ay isang silver tier na equipment. Nagsisimula ngayon magkagulo ang mga naruroon na may physical type na profesyon dahil gusto nilang makita ang inaalok ni Lin Ye na ito pero ang iba naman ay kaagad na nag-aalok ng kanilang pera para dito at nagsisimula sa 10,000 hanggang sa 20,000. May ilan pa sa kanila na tinatawag ang kanilang mga magulang para lamang mabili ang iniaalok na equipment na ito ni Linye. May isa naman sa mga nagkakagusto dito na tumatawa na lang sa alok na 20,000 dahil napakababa nito kaya naman itinataas nito ang presyo sa 50,000. Natutuwa si Linye sa pagkakagulo ng mga profesional na naruroon dahil sa laki ng iniaalok na presyo nila. Ang 50,000 na alok ng lalaking ito ay isang presyo na naayon talaga sa kalidad ng premium weapon na taglay niya ngayon. Matapos ang alok na 50,000 ay itinataas ng iyong nilinyay ang dagan hawak niya habang inya anunsyo na tatapusin niya ang bidding para sa dagger sa loob ng 3 segundo, ngunit bago pa man niya ito tapusin ay may babaeng sumisigaw mula sa likod na nag-aalok ng libo para sa dagger na ito. Ang mga naruroon ngayon ay nagugulat na lang dahil napakalaki ng alok na ito na 100,000 alliance coins. Alam ng mga naruroon na ang kabuuang kita ng isang ordinaryong pamilya sa isang taon ay 10,000 alliance coins kaya naman ang halagang ito na 100,000 ay nangangailangan para sa isang ordinaryong pamilya na hindi kumain at uminom sa loob ng 10 taon. Ang presyong ito na iniaalok kay Linye ay talaga namang napakataas. Si Lin Ye na naririnig ang lahat ng usap-usapan sa kanyang paligid ay alam na mataas talaga ang isandaang libo para sa presyong ito pero hindi ito masyadong labis para sa pagbili ng premium dagger na iniaalok niya. Inililipat na ngayon ni Lin Ye ang dagger na ito sa babaeng bumili sa kanya at ngayon ay kumikinang ito na pumupunta ngayon sa storage ng kabila. Matapos ng transaksyon ni Lin Ye sa bumili ng kanyang dagger ay kaagad siyang nilalapitan ng napakaraming profesional na interesado sa kanyang pagkakakailanlan kaya naman tinatanong nila ito kung anong level na siya ngayon at kaagad nilang nalalaman na siya ay nasa level 5 na. Patuloy pa ang mga pagtatanong kung saan gusto rin malaman ng mga naroroon kung sino ang kasama niya sa party sa pag-clear ng Wolf Forest pero may ilan naman na napapagtunto na lang na mukhang nag-solo si Linye sa loob ng dungeon hanggang sa makaabot ito sa level 5. Gustong magpaturo ang lahat ng mga naroroon kung papaano gagawa ni Linye na makuha ang SSS rating sa loob ng dungeon. Ang prinsipal at ang mga kapwa nito na nakasuot ng pulang kapa ay nag-uusap na lang kung saan sinasabi ng prinsipal na mukhang hindi talaga bumuo ng isang party si Linye sa loob ng dungeon. Ayaw naman itong paniwalaan ng kanyang mga kasama at tinututulan ito dahil imposible ito at wala pang nakakagawa ng ganoon kaya naman dapat lang na nakahanap ito ng isang parte na sinalihan niya matapos niyang pumasok ng dungeon. Dagdag pa ng lalaking ito na napakaliit ng tsansa para sa isang mag-aaral na kakuha ng isang SSS rating ng mag-isa sa isang newbie dungeon dahil ang requirement nito ay ang pagiging solo at hindi pagtanggap ng kahit anumang pinsala. Dagdag pa niya na sa kasalukuyan ay lahat ng mga top tier ng mga profesional na nasa newbie stage ay hindi kayang gawin ang ganoong bagay. Habang patuloy na nag-uusap at nanunood ang mga matatandang lalaki sa itaas ay nagkakagulo pa rin ang mga profesional dahil sa presensya ni Lin Ye pero hindi naman lahat sila ay gustong makihalubilo sa kanya dahil ang grupo ni Wang Suai na napahiya kay Sumumu ay nananahimik na lamang sa gilid kung saan tinatanong pa ng mga aso ni Wang Suai kung dapat pa ba nilang guluhin si Lin Ye sa kabila ng pagpapatunay nito ng kanyang ginawa. Sa kabila ng mga ebidensya ang inilalapat na sa kanyang mukha ay ayaw pa rin tanggapin ni Wang Sui ang katotohanan at iniisip habang naiinis na swerte lang ang dala kay Lin Ye o kaya naman ay nandaya ito sa hindi pa nila alam na paraan. Patuloy niyang minumura sa harapan ang kanyang mga aso si Lin Ye dahil hindi naman makakarating ng napakalayo ang isang katulad ni Lin Ye na low-level na priest. Napipilitang sumang-ayon ang mga aso ni Wang Sway sa kanya na sinasabi na talaga namang sinwerte lang si Lin Ye sa kanyang nagawa at tuturuan na lamang nila ng leksyon ang taong yun kapag nagkaroon sila ng pagkakataon sa susunod na magkita sila. Nang matapos ang pagkuha ng kanilang mga talento at pagpili ng kanilang mga propesyon ay tinatawag ngayon ng prinsipal ang lahat ng mga bagong propesyonal at ipinapaalam sa kanila na ngayon natapos na ang lahat ng mga pagsusulit ay hindi na sila mga ordinaryong mag-aaral simula sa araw na ito pero mga nagsasanay na profesional na may Kat Angie tanging mga abilidad. Inyaanong siya din ang prinsipal na 30 araw mula sa araw na iyon ay mararanasan nila ang pinaka pangyayari sa kanilang buhay at ito ang professional test. Napaalalahanan silang lahat ng prinsipal na nakasalalay sa kanilang ipapamalas sa assessment tatlumpung araw mula ngayon ang kanilang magiging kinabukasan magdidikta kung babalik sila sa pagiging mga ordinaryong tao o kaya naman ay magiging mga bayani sila ng sangkatauhan na lalaban ang mga demonyo na patuloy na susugod sa kanila. Dagdag pa ng principal na sa loob ng buwan na ito ay dapat nilang gamitin ng maayos ang mga low-level na dungeon na ipinapagamit sa kanila ng paaralan at pilitin na mag-level up sa level 10 ang pinakamababa. Nang marinig ni Linye ang tungkol sa mga impormasyon na ito ay may mga karagdaga na rin siyang nalalaman mula sa kanyang mga nasaliksik kung saan ang professional test dapat ay makumpleto bilang isang party dahil isa sa pinakamahalagang pagbabasehan para sa kanilang magiging puntos ay ang pagtutulungan at koordinasyon ng kanilang party. Kahit na ganun paman ay hindi na magiging problema kay Linye ang pagtutulungan pagdating sa kanilang party dahil ang kanyang magiging partner ay nakatakda na. Habang nakatingin kayo sumumo ay alam na ni Linye na ito ang kanyang pipiliin. Hindi dapat magpaloko ang iba sa panlabas na pagpapakita ng kawalang pakialam ni Sumumo sa kanyang panlabas sa araw-araw dahil sa katutuhanan lamang ay nangangailangan talaga siya ng lamang at ang pinakadapat na inaalagaan dahil napakalampan nito at inusente. Sa kabila nito ay lubos itong pagkakatiwalaan at madaling maloko kung saan hindi niya nakakayang itago ang kanyang tunay na pagkatao. Alam ni Lin Ye na kahit na nakatanggap ito ng isang napakalakas na talent ay kailangan pa rin niyang protektahan ang babaeng ito mula sa panganiban dahil sa pagiging lampa nito at dahil na rin sa usapan nila sa pagitan ng mga magulang ni Su Mumu matapos nila siyang ampunin. Maliban pa rito ay gusto niya itong gawin ng kusa dahil ayaw niyang maulit muli ang trahedya na nangyari sa kanya matagal na panahon na ang nakakalipas. Lumalapit ngayon si Linye kay Sumumo at inaalok ito na laktawa na ang kanilang hapunan sa bahay ngayon at dumiretsyo na para pumunta sa Wilderness Dungeon. Sa ginawang ito ni Linye ay nagtataka na lang si Sumumo kung ano ang ibig sabihin nito pero kaagad naman itong kinaladkad ni Linye na nagpupunta ngayon sa isang dungeon gate. Ang napagpasyahan nilang puntahan ay ang dungeon na tinatawag na Stone Cave na maaaring pasukin ng mga nasa level 3 hanggang 6. Isa itong medium scale na dungeon at inirerekomenda ang lima hanggang sa sampung player para mag-clear sa loob nito. Ipinapaliwanag din sa kanila ng system na sa loob ng napakadilim na kuwebang bato ay naninirahan ang napakaraming makamandag ng mga alakdan kaya naman dapat silang mag-ingat. Ang mga pag-atake ng mga halimaw dito ay hindi ganoon na nakakamatay pero ang nagpapahirap sa kanila ay ang laso na taglay nila sa kanilang mga buntot kaya naman alalahanin dapat nila na hindi magpatuklaw sa mga ito. Habang nasa harap ng Stone Cave ay pinapapiling ngayon sila ng difficulty kung saan may normal at hard difficulty para sa dungeon na ito. Para sa normal ay langan lamang nilang patayin ang Poison Scorpion King at para naman sa hard difficulty ay pareho lang ang kailangan nilang gawin at kailangan nilang iwasan na malason pero kailangan nilang talunin ang Scorpion King sa loob ng itinakdang oras dahil kung hindi ay papasok ito sa Berserk State at magiging mahirap ang pakikipaglaban dito. Ipinapaliwanag ni Lin Ye na ayon sa kanyang pananaliksik ay ang mga challenge dungeon ay maaaring piliin sa kanilang difficulty na unti-unting tumataas kasabay ng dungeon level. Dito ay kung mas mataas ang difficulty ay magiging mataas din ang attribute ng mga makakalaban nilang mga halimaw, may iba-iba rin na kailangan silang gawin para maklear ang dungeon at kung minsan ay nangangailangan ng angkop na bilang ng miyembro. Kung magagawa nilang kumpletuhin ito ay makakatanggap sila ng mas magagandang mga gantimpala. Ang mga dungeon ay karaniwa na may tatlong level ng difficulty at ito ang normal hard at nightmare. Para sa Stone Cave na dungeon na isang newbie dungeon mayroon lamang itong normal at hard difficulty level. Nagpapas siya ngayon si Linye na piliin ang hard difficulty level na kaagad namang napapansin ni Sumumo na pinapaalalahanan si Linye na magiging mahirap para sa kanila na clear sa loob ng hard difficulty level at kunin ang SSS rating para dito kahit na isa pa itong newbie dungeon. Sinasabihan lang naman ni Linye si Sumumo na hindi dapat siya mag-alala at magtiwala lamang sa kanya. Pinapaalam lang naman sa kanya ni Sumumo na hindi naman sa walang itong tiwala kay Linye pero nararamdaman lamang niya na magiging mahirap para sa kanya na hindi magdulot ng kahit anumang pinsala sa mga makakalaban nila at baka maging pabigat lamang siya para kay Linye. Pinapaliwanag lang naman ni Linye sa kanya na may skip class method na maaari nilang gamitin para sa dungeon na ito nang marinig ni Sungmo ang tungkol sa skip class ay tinatanong na lamang nito si Lin Ye kung ang ibig sabihin ng Banito ay ang pag-iwas sa pagpatay ng mga halimaw Ipinapaliwanag ni Ye na ayon sa kanyang pananaliksik ay ang halimaw at ang kapaligiran sa loob ng dungeon na ito ay hindi nagbabago at mula na rin sa nahanap niyang impormasyon na iniwan ng mga senior nila ay ginamit niya ang mga ito at gumawa ng isang mapaari nilang sundan kung saan mula sa kanyang mga calculus sayon ay maaari nilang gawin ang skip class method para sa stone cave. Sa mga paliwanag na ito ni Linye ay namamangha lamang si Su dahil nagagawa nito na gumawa ng isang buong plano at mapagamit lamang ang kanyang pag-iisip at panghuhula. Alam naman talaga ni Su Mumu na palaging itinatago ni Linye ang kanyang tunay na lakas. Nagsimula na ito na magsaliksik tungkol sa napakaraming dungeon at halimaw noon pa lang kung saan gumagawa ito ng pagsasaliksik sa napakaraming bagay para sa lahat ng kanilang theoretical exam. Kahit na ganito pa ay pasang awa lamang siya sa lahat ng mga pagsusulit kaya naman mukhang iniisip na lamang ng lahat na isa lamang madaling apiin na mahinang nilalang si Linye. Matapos na pumili ngayon ni Linye ng difficulty para sa papasuki nilang dungeon ay tinatawag na lang nito si Sumumo at tinatanong kung nananaginip pa ba ito. Sa kanyang malalim na pag-iisip ay nagugulo ngayon si Sumumo na kaagad na sumusunod sa utos kanya ni Linye. Habang pumapasok sila ay alam ni Sumumo na maraming itinatagong alas si Linye at naniniwala ito na siya ang magiging bayani na ililigtas ang kanilang mundo mula sa mga demonyo. Nakakapasok na ngayon ang dalawa sa loob ng Stone Cave kung saan napupuno ito ng mga kristal na nagbibigay liwanag sa madilim na kweba. Sa kanyang mga nakikita ay namamangha lamang si Sumumo sa sobrang ganda ng mga kristal na naruroon kagad naman siyang pinagsasabihan ni Lin Ye at pinapaalalahanan na ito ay isang wilderness dungeon na lubos na mas mahirap at mas delikado sa nakaraang dungeon na pinasok nila Habang sinusubukan ni Lin Ye na kumalap ng impormasyon tungkol sa kanilang kinaroroonan ay sinasabihan siya ng system na dahil sa kakulangan ng miyembro sa kanilang party ay puwersahan silang ipapares sa iba pang mga party habang tinitignan ng mga kristal na nasa loob ng kweba, ay napapagtanto na lang niya na mukhang maaari talagang perasahan silang ipares ng dungeon na ito sa iba pang kaya naman nila kailangang harapin ang mga halimaw kung hindi ay pati na rin ang kompetisyon mula sa iba pang mga profesional kaya naman kinakailangan nilang magingat. Habang abala si Linye sa kanyang imabasigasyon ay bigla na lang na may sumabog sa kanilang likuran na ginugulo ang kanilang kapaligiran. Sa kabilang bahagi ng Kuya Ba ay lumilipad si Wang Sui mula sa isang pag-atake na pinipigilan lamang ng pagtama nito sa isang malaking bato. Napapasuko na lamang siya ng dugo dahil sa lakas ng atake na tinanggap nito. Habang pinapaligiran ngayon ng mga naglalakihang alakda na iniisip na lang ni Wang Sway na hindi niya inaasahan na ang mga mahihinang halimaw na ito ay magagawang ubusin silang lahat mukhang ang panganib na dala ng dungeon na ito na nasa hard difficulty ay nilalampasan ng sobra-sobra ang kanilang inaasahan. Ang kaharap nilang mga anak dan na ito ay mga poison scorpion na nasa level 3 at may 5 strength 4 na constitution dalawang intelligence 3 spirit 5 agility at silver level na aptitude. May mga skill din ito na poison sting bite at hardening. Mula sa description ng system ay pinapaalam sa kanila na ang mga alakdan na ito ay nagtataglay ng makamandag na untot at kung matatamaan sila nito ay may iwan silang paralisado at kung paulit-ulit silang malalason ay nitong pahintuin ang kanilang puso na magiging sanhi ng kanilang kamatayan. Dumarating naman na ngayon si Nalimye na napapansin ang kaguluhan sa direksyong iyon na kinaroroonan na ni Nawang nang makita ni Wang Suai si Lin Ye at Su ay kaagad niyang inuutusan si Lin Ye na tulungan silang lumaban doon. Ipinapaalala pa ng asong ito ang tungkol sa batas na mayroon ang akademya tungkol sa pagtutulungan pagdating sa loob ng dungeon lalo na kung may nasa panganib silang kasama. Tinititigan lang naman ni Lin Ye ang mga asong ito at sinasabihan silang lahat na dapat silang lumaban para sa kanilang sariling kaligtasan. Pagkatapos na tignan o kung ano ang nangyayari sa mga ito ay kaagad na tumatakbo si Linye na hinihila si Sumumo habang sumisigaw naman ang mga asong ito at kamakahol na minungura si Linye. Ipinapaalala ni Pinyes ay Sumumo na ang mga kinakaharap nilang Scorpion ay napakalaki ng takot pagdating sa tubig at lahat sila ay mga melee fighters na walang paraan para umatake sa mga malalayong kalaban nila. Dagdag pa niya na dapat lamang na sumunod si Sumumo sa kanyang likuran at makinig sa lahat ng kanyang iuutos dahil kung gagawin niyo ito ay sisigurado hindi linye na hindi siya malalaso ng mga alakdan. Hindi na umaangal pa dito si Sumumo na sumusunod na lamang sa lahat ng sasabihin ni Linye. Bago sila sumugod ay binibigyan ni Linye Sumumo ng isang huling paalala na ang mga ito ay sobrang sensitibo pagdating sa may ingay na tunog. Sumusugod ngayon silang dalawa patungo sa isang alakdan at bago pa man sila magkasalubong ay ginagamit na ngayon ni Linye ang kanyang raid technique na pinapakinang ng pula ang kanyang tungkod. Nang magkasalubong na sila ay kaagad na ginagamit ni Linye ang kanyang technique sa alakdan na inuubos ang HP nito. Nang makita ito ay kaagad na namamangha si Sumumo at tinatanong kung ang ipinakita bang yun ni Linye ang kanyang ginamit para makakuha ng SSS level na rating. Bago pa man makapag-ingay pa si Sumumo ay pinapatahimik ka agad ito ni Lin dahil ayaw niyang marinig ito ng iba. Patuloy na lamang niyang ipaliwanag na ang pinaka-basic alay na kinakailangan para gawin ang skip class method ay ang dumaan sa isang kakaibang ruta at iwasan ang atensyon ng mga halimaw. Pagkatapos nito ay kailangan nilang hanapin ang pagkakamali na matatagpuan sa loob ng dungeon na gagamitin nila sa kanilang kalamangan. Pagkatapos nilang takbuhan ng lahat ng kanilang mga kalaban ay nakakarating na ngayon sina Linye at sumumaw sa harap ng isang maliit na lawa ng tubig at ipinapaliwanag ni Linye na itinulong sa kanila ng mapa ay may maliit na katubigan kung saan nagtitipon ng mga ito na takot sa tubig. Ang tubig na laman nito ay walang taglay na panganib sa mga tao at maaaring gamitin bilang inuming tubig. Kagad na tumatalon si Linye dito at inuutusan si Sumungo na sumunod sa kanya sa loob ng tubig. Sa ginawang ito ni Linye ay nagugulat na lamang si Sumungo na nagdadalawang-isip na gawin ito pero nakukuha agad ang lakas ng loob para tumalon at sundan si Linye. Nagpapatuloy na sumisid si Sumungo sa loob ng tubig at nakakarating na ngayon sila sa kabilang bahagi nito at umaangat Mula sa tubig ay isinasaayos ni Sumumo ang kanyang sarili habang si Linye naman ay nagpapatuloy sa kanyang imabasigasyon sa mga maaaring bakas na kailangan nilang tahakin. Pumupunot ngayon siya ng isang bato at dahil na rin sa kanyang kaalaman na sensitibo ang mga alakdan na ito pagdating sa mga may ingay na tunag ay itinataas na lamang niya ang batong hawak niya at ipinupukpok sa kinatatayuan nila na dudunot ng napakalakas na tunog na umaalingaungaw at nagpapaulit-ulit sa loob ng kuweba. Sa ginawang ito ni Linye ay nakukuha ngayon ng atensyon ng lahat ng mga alakdan na naruroon pati na rin ang Scorpion King. Ang pula nilang mata ay nakakatakot na kumikinang ngayon at ipinapahayag ang kanilang presensya sa mga nagtatangkang manghimasok sa kanilang tirahan. Ang lahat ng mga anakdan na nasa kuweba kasali na ang kinakalaban ngayon ni Nawang Sway ay nakukuha ang pansin mula sa alingaw-ungaw na ginawa ni Linye. Nagsisimulang umalis ang mga ito at iniiwan si na Wang Swai na nagtataka kung ano ang dahilan ng kakaibang reaksyon na ito. Pagkatapos na magtipo ng mga alakdan ay naiipo na lamang sila sa paligid ng lawa ng tubig at pinagmamasdan ngayon si Linye. Sa grupong ito ng mga alakdan ay may natatanging halimaw na mas malaki kaysa sa mga pumapaligid dito. Nalalaman ni Linye na ito ang Poison Scorpion King at lumalabas na rin ang system na ipinapaalam na ito ay nasa level 6 at may 10th strength sham na constitution 5 intelligence 6 na spirit 6 na agility at may silver level na aptitude. Kagaya ng mga ordinaryong version nito ay may skill itong sting bite at hardening. Ipinapaliwanag sa kanya ng system na ito ay isang mamamatay na nakatira sa kweba at may malaking katawan ni rerepresenta ng mga makukulay na pattern nito sa katawan Pinag-iingat din siya ng system na nagtataglay ito ng nakakamatay na lason kaya naman dapat na mag-iingat sa kamandag nito Sa pagpapakita ngayon ng boss ay kaagad na hinahamon ni Linye ito at pinapalapit ngayon sa kanya Nagsimulang mangalit ang Poison Scorpion King habang wala itong magawa para makatawid sa malawak na katawan ng tubig at puntahan ang kinaroroonan ni Linye. Ang nagagawa na lamang nito ay ang sigaw-sigawan nito kaya naman nang makita ni Linye na wala talaga itong magawa para makalapit sa kanya ay sinasabihan na lamang ito kung hindi siya pupunta sa kanyang kinaroroonan ay nangangahulugan lamang ito na sila na ang aatake at tatapusin kaagad ang laban ay iyon. Itinataas ngayon ni Linye ang kanyang tungkol at ginagamit ang kanyang Divine Healing Catastrophe Descents na nagpapalabas ng malakas na aura at pinapalibutan ngayon ng malaking pulang bungo na gawa sa enerhiya si Ye. Unti-unting binabalot ngayon ang kuweba ng pulang aurang ito hanggang sa tamaan ang lahat ng mga naroroon. Sa skill na ito na ginamit ni Lin Ye ay nagagawa niyang patayin ang isang daang poison scorpion na nagbibigay sa kanya ng dalawang libong experience points. Ang lahat ng mga ginawang yun ni Lin Ye ay napapanood ni Wang Sui at ng kanyang mga aso kung saan napapangangan na lang sila sa hindi kapanipaniwalang napagmasdan nila dahil papaanong ang isang priest ay mayroong ganong kalakas na spell damage. Nagagawa lamang ni Linye ang ubusin ng grupo ng Scorpion na yun pero nagpapakahirap na kaagad sila natalunin ang isang Scorpion gamit ang kanilang pagtutulungan at pinaghalo-halong lakas ng isang buong party pero sa kanyang kamay lamang ay parang ansekto lamang ang mga ito na kinakatay ni Linye. Ngayon ay naiintindihan na nila at iniisip kung anong klase ng halimaw ang sinusubukan nilang inisin at pagplanuhan ng masama. Sa mga nakikitang ito ni Wang Sui ay hindi na lamang siya makapaniwala dahil talaga ang nagawang mabasag ang record sa Wolf Forest. Sa grupo ng napakaraming poison scorpion na nasa loob ng kweba ay may natitira pang iilan kung saan nagbubuluntaryo na si Sumumo para tapusin ito. Sinasabihan niya si Nyes na hayaan ang mga kalabang ito at ipaubaya na lamang sa kanya ang paglilinis doon. Ginagamit ngayon sumumo ang kanyang talent na bionic tears na nagpapatawag ng isa pang kopya niya at inihahanda ngayon ang kanyang skill na ice spell na mumubuo ng napakaraming matatalas na tipak ng yelo sa kanyang paligid. Matapos ng kanyang kaunting paghahanda ay inulan ang mga natitirang scorpion na naruroon ng mga tipak ng yelo na pinapatay kaagad sila sa isang spell na yun ni Sumumo ay nagagawa niyang pumatay ng lima na poisonous scorpions na nagbibigay sa kanya ng limandaang experience points. Sa kanya rin ginawa ang nagagawa ng patayin ng parte ni Linye ang lahat ng mga poisonous scorpion kung saan nagagawa na rin ni Sumumo na mapunta sa level 4 na nagbibigay dito ng isang libreng attribute point sa kanyang paggle level up in nababalot ng gintong enerhiya si Su Mumo habang namamangha ito na nakikita ang kanyang status window na nagawa niyang magpa-level up ng ganoon kabilis. Sa kasalukuyan ay mayroong 4 strength 5 constitution 6 intelligence 5 spirit at 4 agility si Su Mumo. Matapos na isaayos ni Sumumo ang kanyang sarili ay sinasabihan ng yun siya ni Lin na maghanda na siya dahil ang susunod naman nilang kakalabanin ay ang Poisonous Scorpion King. Dahil sa pagkakapatay ng kanyang mga kasama ay people Aitan na ngayon na maglakad sa tubig ang Poisonous Scorpion King at ginagamit ang kaunting resistance nito laban sa tubig. Dahil na rin sa katayuan nito bilang isang boss monster ay mukhang nagagawa nitong labanan ang natural na takot nito ng tubig at ngayon ay sumusugod papunta sa kanila. Kaagad namang ginagamitan ni Sumumo ang Poisonous Scorpion King ng kanyang skill na Ice Spell na gagawa lamang na magdulot ng sampung damage dito. Inulit pa niya ito at pareho rin ang nangyari na nagdudulot ng sampung damage. Nang makita ito ni Sumumo ay nadidismaya na lamang siya dahil sampung puntos lamang ang may dulot ng kanyang pag-atake kaya naman napapaisip na lang ito ang depensa ba talaga ng poisonous scorpion king ay ganoon na nakakatakot at kataas. Tinatanong ngayon ni Sumumo si Linye kung ano ang dapat nilang gawin dahil sa isang pagkakamali lamang nila ay maaari silang mapahamak. Hindi naman kinakabahan si Lin Ye kahit kaharap na nila ang poisonous scorpion king at sinasabihan si Sumumo na hindi niya dapat na mag-alala dahil ang pinakamahinang bahagi nito ay ang life core sa pangalawang bahagi ng chan ng poisonous scorpion king. Bago pa man matapos ni Lin Ye ang kanyang sasabihin ay kaagad na umatake ang poisonous scorpion king na ginagamit ang buntot nito para atakihin sila sa harapan. Hindi naman ito umaabot at pinapatalsik lang ang tubig sa kanilang paligid. Sa mabilis na pag-iisip ni Linye ay kaagad niyang ginagamit ang kanyang tungkod at reversal technique para sirain ang isang malaking bato na nakasabit sa taas ng kweba. Nahuhulog ang malaking tipak ng batong ito sa kabilang bahagi ng tubig at tumatalon dito si Linye at sumumo. Ginagawa nila ito para baguhin ang kanilang posisyon at patuloy na layuan ang personal sa Scorpion King. Inuutusan niya ni Linye si Sumumo na ipagpatuloy nito ang paggawa ng mga tapakan nilang bato para galaw silang mabuti sa paligid ng kanilang kalaban. Nang makalayo na si Nalinye ay kaagad niyang ginagamit ang kanyang reversal read technique na nagpapakawala ng isang malaking sinagpulang enerhiya na diretsyo sa kinaroroonan ng kanilang kalaban at nagagawa nitong magdulot ng isang daan at na pinsala sa poisonous scorpion king. Sa ginawang pag-atake na ito ni Linye ay nababawasan lamang ng humigit kumulang 10% ang HP ng poisonous scorpion king. Mula sa kanilang obserbasyon ay napakahina ng idinudulot nilang atake at napakatigas talaga ng depensa nito. Bilang paghihiganti sa napakabait na regalong ito ni Linye ay namumula ngayon ang mata ng Persons Scorpion King at ginagamit ang kanang pansipit nito para puntiryahin sila Linye. Nang makita ni Lin Ye na ginagamit na ng Poisonous Scorpion King ang atakeing ito ay kaagad niyang inuutusan si Sumumo para isagawa na ang susunod na bahagi ng kanilang plano. Ginagamitan niyo ni Sumumo ng kanyang Ice Spell ang isang malaking bato sa bubong na gumagawa muli ng isang Tapakan para kay Lin alam ni Lin Ye na itinataas lamang ng poisonous scorpion king ang katawan nito kung ginagamit nito ang galaw na ito na ipinapakita ang pinakamahinang bahagi nito sa bandang Chan. Nang makita ni Lin Ye na bukas ang mahinang bahaging ito ay kaagad niyang ginagamitan ng reverse healing technique ang ikalawang parte ng Chan ng poisonous scorpion king na tumatagos at nagdudulot ng critical hit sa weak point nito na nagdudulot ng isang libo na pinsala sa poisonous scorpion king. Binabating yun sila sa kanilang tagumpay na pagpatayo sa Poisonous Scorpion King na nagbibigay sa kanila ng 3,000 experience points at kinukumpleto ang dungeon na sinisimulan ngayon ang pagpapakalat ng mga gantimpala. Sa ginawang yun ni Ye ay hindi na lamang mapigilan ni Sumumo na mamangha dahil nagawa nitong patayin ang halimaw na ito na may napakatigas na depensa gamit lamang ang isang atake. Unang kinakalkula ang kay Linye at para sa kanyang pagkumpleto ng lahat ng hidden elements ng dungeon kagaya ng pagpatay ng dungeon balls pagpatay ng lahat ng puso ng scorpion at hindi pagtanggap ng kahit anumang lason mula sa mga halimaw sa buong paglalakbay nila sa loob ng kweba ay itinataas ngayon ang kanyang rating para maging level SSS na nagbibigay sa kanya ng gantimpala na isang golden treasure chest at limang free attribute points sa natanggap din na experience ni Lin Ye mula sa pagpatay niya ng Poisonous Scorpion King ay nagagawa ng mag-level up at siya ngayon ay nasa level 6 na may 10th attribute point sa lahat kabilang na ang Strength Constitution Intelligence Spirit at Agility. Habang tinitignan ni Lin Ye ang kanyang status window at lahat ng kanyang mga nakuha ay nagsisimula ngayong lumapit si Lin Ye na nanginginig na tinatanong kung papaano niya yun nagawa sa boss. Sa sobrang takwang swai at ng kanyang mga aso ay kaagad silang lumuluhod sa harapan nito. Ipinapaalam ni Wang Sui sa kanya na sana ay walang hawak na sama ng loob ang Diyos na ito sa kanilang lahat. Ang dalawa pang aso ni Wang Sui ay nagmamakaawa na kunin sila sa ilalim ng tinatawag ngayon nila Night God na si Lin Ye para maging kanyang utusan. Handa ang mga lalaking ito na maging aso ni Lin Ye kapalit ng pagiging ligtas. Wala namang pakialam si Lin Ye sa mga mahihinang nilalang na ito at sinasabihan na lamang sila na dapat nilang itago ang lahat ng nakita nila mula sa panlabas ng mundo simula ngayon, nililingon niya ang mga asong ito at sinasabihan na hindi dapat sila magsalita sa kahit ano tungkol sa kanya at sa mga ipinakita niyang skill dahil kung hindi ay harapin nila ang parusa niya, nagsisimula na ngayon magteleport teleport sin Atla at Sumumu Mal aron at nababalot na sila ng puting ilaw na dinadala sila sa labas.